Sa videong ito, ituturo ko sa inyo step by step kung paano mag-set ng online appointment sa Philippine Statistic Authority or PSA. I-discuss rin natin ang mga important reminders at procedures ng application based on my experience. Ituturo ko rin dito paano mag-reschedule ng appointment just in case hindi kayo makapunta sa petsa ng iyong appointment. So, wala nang paligoy-ligoy pa, simulan na natin. Subscribe. Pumunta sa browser at isearch ang appointment.psa.gov.ph. Pwede nyo rin itong ilagay directly sa URL. Inilagay ko ang link sa ibaba. Click PSA Online Appointment System. Now, nandito na tayo sa site nila. Bago mag-continue, siguraduhin nasa tamang website kayo dahil mahirap na confidential yung info natin. Ngayon, i-click na ang Civil Registration Service Appointment System. Mapupunta ka sa mga steps kung paano mag-set ng online appointment sa PSA. After mabasa ang lahat ng steps, sa ilalim makikita mo ang Privacy Notice section about your right under Data Privacy Act of 2012, Personal Infos at Data Subject. Now, to proceed, click na natin I agree to continue. Important reminders, minors are not allowed to book an appointment. So, if 17 years old below ka, bawal ka mag-book. Pangalawa, just in case hindi kayo makapunta, pwede kayo mag-authorize ng iba given meron siyang dalang original copy of authorization letter with your signature and your valid ID. Tapos, provide him the correct appointment details. Pangatlo, ang slot ng appointment and scheduling system ay first come first serve basis only. So, expected na yan na madaling mapuno. Meron din itong guidelines sa ilalim kung gusto nyo. Now, pag okay na, click na natin next. Pumili na tayo ng PSA outlet sa lugar nyo kung saan ka magsiset ng iyong appointment. After ma-select ang region, pumili ng outlet. Automatic lalabas ang Google Map ng iyong outlet address after maklik mo ito. Then, click next. Your personal info naman. Take note, magsisend sila ng copy of your appointment confirmation via email. Tapos, kung para sa iba ang appointment na ito, please indicate their contact details and take note na lahat ng reminders and requirements will then apply to them. And lastly, kung para sa iba ang nag-request ng certificate na ito, gamitin mo ang iyong personal details sa form na ito. Sa next page na lang yung pangalan ng nire-request mo. Now, i-input na natin first name, middle name, last name. Reminder lang, make sure magmamatch ang iyong complete name dito sa iyong ID na dadalhin. Email address naman, tapos mobile number. Pagtapos na ma-input, itap ang I agree box if you understand and agree. Tapos, click next to proceed. Magsisend sila ng 6-digit OTP verification sa iyong registered email address. Take note, as of this recording, hindi ako nakareceive ng OTP sa aking mobile number. Sa email lang. Check na natin, email natin. So, na-receive na natin yung OTP. Copy-paste na natin. Tapos, click verify. Now, enter na natin yung certificate na nire-request natin. Select certificate type. Certificate of live birth yung kukunin natin. Pwede rin sinumar or certificate of marriage or death. Tapos, relationship. Since para sa akin ang certificate na ito, select natin self. Pwede kayo mag-request ng maraming certificate kung gusto nyo. Pero, dahil isa lang kailangan natin, remove lang natin ang pangalawa. Now, click na natin next. Makikita nyo ang kalendar ng iyong appointment. Pumili na tayo ng petsa at oras na gusto mo. Pwede ka rin magpalit ng outlet kung gusto mo. Sa ibaba, makikita nyo ang time, available slots at percentage. Nakakulay gray po kapag full na. Kaya maghanap tayo ng petsa na may available slots pa. Wala po tayong weekends since under government ito. Ngayon, nakakita na ako ng available slots. Pumili ng time na gusto mo. Tapos, pag okay na, click next. Then, i-review ang details ng iyong appointment. Keep in mind na non-transferable po ang appointment na ito. Now, pag na-double check mo na ang mga details, click mo na confirm to proceed. Makikita natin, confirm na ang ating appointment details. Monitor na lang natin ang ating email para sa mga announcements regarding sa ating appointment. Now, click na natin next. Makikita mo dito ang Civil Registration Service Appointment Slip. Ito yung ipapakita mo sa security guard para papasukin ka. I-print mo lang ito or screenshot sa phone mo. Important reminders naman tayo. Be at PSA CRS outlet
30 minutes before your appointment date. Pangalawa, bring valid IDs for document owners and authorized representative. Dapat magmamatch ito sa name na na-encode. Pangatlo, 155 pesos per copy for birth, marriage, and death certificate and 210 pesos per sinumar per copy. Tapos, kapag ikaw yung authorized representative, bawal po ipaprocess sa iba. At tapos, 2 request lang kung hindi mo kadugo yung nagpapa-authorize. Of course, bawal ang minor mag-book ng appointment at saka free of charge ang online appointment. Tapos, non-transferable, of course, dahil pangalan mo yon. Panghuli, kung may concern at inquiries ka, mag-transact lamang sa authorized PSA personnel only. Procedures for application naman tayo. Bale, isa-summarize ko na lang yung aking experience bago pumasok sa PSA office. Meron na kayong printed copy or digital copy ng appointment slip. I-screenshot nyo lang sa inyong phone at ipakita sa marshal or security guard para makapasok. Make sure may dala kayong valid ID at pera, pambayad of course. Kung authorized person kayo, huwag kalimutan ang authorization letter at valid ID mo at ID ng nagpa-utos sa iyo. Pangalawa, about health and safety protocols, wala na ito. Hindi na masyadong strict ngayon. Kahit walang mask, pwede pumasok. Pero kung may ubo ka or sipon, mas mabuting magmask ka lang. Tips lang, para mas madaling makakuha ng queue ticket number, mas magandang i-download at i-print na agad ang application form. Dito nyo makikita sa ilalim. Tapos, fill upan lahat ito para pagdating nyo sa PSA office, hindi na kayo magkakanda-ugaga sa pag-fill up nito. Kukuha na lang kayo ng priority number, tapos magbabayad na sa counter. Anyway, kung wala ka namang printer, meron din naman silang kahit anong forms. On my experience, around 15 minutes lang, nakuha ko na ang aking live birth certificate. Bago umuwi, i-double check mo muna kung tama ba ang lahat ng details ng iyong document. So after nyan, ituturo ko naman paano mag-reschedule ng appointment. Just in case hindi kayo makapunta sa napiling PETSA, napakadali lang. Pumunta lang kayo sa iyong registered email address at i-click ang PSA Online Appointment System Confirmation. Under Appointment Confirmation, makikita nyo ang reschedule button. I-click ito, tapos may pop-up na magno-notify sa iyo kung i-reschedule mo ba ang iyong appointment date and time. Click natin, yes. Tapos, pumili ng bagong PETSA at oras. Pero in my case, okay na ako sa PETSA. Oras na lang babaguhin ko. Then, click next. I-double check ang appointment details, certificates, and contact info. Pag okay na, click confirm. Tapos, confirm na ang ating appointment. Click na natin, next. So, ito na ngayon ang ating bagong appointment slip details. So, ganun lang kadali. Now, iyon lang. Maraming salamat sa panunood. If you like this video, give it a thumbs up and subscribe for more content like this. Malaking tulong na po ito. God bless.